Hi students, welcome back again to another episode of learning. For today's video, pag-aaralan natin ang trigonometric ratios of special angles. So bakit sila tinawag na special angles? Dahil yung angles na ito ay nanggaling sa special right triangles. Okay? So meron tayong dalawang special right triangles. We have the 30 by 60 by 90 degrees triangle and the isosceles right triangle or 45 by 45 by 90 degrees triangle. So tatlo yung ating special angles. We have the 45 degrees, 30 degrees and the 60 degree angle. Okay? So uh, hindi ko gagamitin dito yung uh, special right triangle para makuha yung trigonometric ratios of the special angles and instead uh, mas gagamit tayo nung shortcut okay sa kamay natin. Okay? So nagdrawing ako rito ng kamay. Okay so yung narito is 30 degrees itong nasa gitna is 45 degrees and then itong hintuturo natin is 60 degrees okay so kapag kukunin natin yung uh, trigonometric ratios of an angle ibabaluktot lang natin siya so ano ba yung ibig sabihin dito nung sine at saka cosine at saka yung tangent so mahalaga na kapag kinukuha natin ang trigonometric ratios ang kailangan natin talaga munang makuha is yung uh, sine, cosine, at tangent. Kasi yung uh, cosecant, secant, at cotangent is makukuha natin dun sa tatlo na sine, cosine, at tangent kasi yun ay mga reciprocals lang naman. Okay? So, itong nasa taas ay cosine. Ito yung mga daliri na natira kapag binaluktot mo yung, okay. yung daliri na nagko sa angle. Dito naman is yung sine, yung nasa baba. Okay? So, for sine and cosine, we will use square root of blank over two kung saan ilalagay natin dito sa square root yung natirang daliri natin. Okay? Ganon din sa tangent. Square root of blank over blank. Okay? So, paano ba ito nagwo-work? Let's start with the 45 degree angle. So, sine 45 degrees, ibaluktot mo lang yung iyong nasa gitna. Okay? So, that is the 45 degree angle. Ngayon, para makuha natin yung sine, alamin yung natirang daliri sa baba. Okay? So, yung daliri na natira sa baba is dalawa Ilalagay natin siya rito. So that is square root of 2 over 2. Okay? 'Yun na agad ang sagot natin. Okay, square root of 2 over 2. Ganun lang siya kadali. Next, kapag ka-cosine naman, ilan daliri yung natira sa taas? Okay? So that is also 2. Kaya meron din tayong square root of 2 over 2. Ngayon dadako na tayo sa tangent. So sa tangent, kailangan ay ilagay natin dito yung natirang daliri sa Uh, baba at saka sa taas kasi ang tangent is sine over cosine, okay? So sa sine, ang natira is yung baba, dalawa, so that is square root of 2 over yung natira rin sa taas, okay, yung natira rin sa taas is dalawa, kaya over square root of 2 which is equal to 1, okay? So yan na agad yung ating sagot. So, para makuha natin yung cosecant, secant, at cotangent, i-reciprocal lang natin itong tatlo. So, for cosecant, 45 degrees, reciprocal of square root of 2 over 2 is 2 over square root of 2, then rationalize mo na lang yung denominator. So, square root of 2 times square root of 2 is equal to 2 square root of 2 over 2, which is equal to square root of 2. Okay, square root of 2 ito. Next, yung second 45 degrees, i-reciprocal yung cosine which is equal to square root of 2 kasi pareho lang naman ang sine at cosine therefore pareho rin ang cosecant at secant and then yung cotangent 45 degrees which is also equal to 1 kasi ang tangent natin is tangent 45 degrees natin is 1 ang reciprocal ng 1 is also 1 next let's proceed to uh the 30 degree angle so dahil 30 degree angle na iyan ang ibabaluktot natin ay ito okay yung sa palasing singa natin So, ang sign natin is yung daliri na natira sa baba, meron tayong isa, okay? So, ilalagay natin siya rito, square root of 1 over 2, wherein square root of 1 is equal to 1, okay? Kaya ang sin 30 degrees is equal to 1 half. Next, yung cosine 30 degrees, yung nasa taas naman, okay? So, yung daliri na natira sa taas is tatlo, so square root of 3 over 2 siya. Hindi naman perfect square ang 3, okay? Square root of 3 over 2. Next, yung tangent, gagamitin natin ito. So, ilan yung natira sa baba, that is the sine. And yung natira sa taas is cosine, yun yung nasa baba. Okay? So, we have here is square root of 1 over square root of 3. Okay? And 1 is a perfect square which is equal to 1 over square root of 3. Okay? And if we rationalize the denominator, so magiging ganito siya. 1 over square root of 3 multiplied by square root of 3, we have square root of 3 over 3. Okay? So, is equal to square root of 3 over 3. So, tandaan na ang 1 over square root of 3 ay equal sa square root of 3 over 3. Next, i-reciprocal naman natin ito. So, sin 30 degrees is equal to 1 half. So, therefore, ang cosecant 30 degrees is equal to 2. Okay, kasi 2 over 1 ito. Okay, next ito namang second 30 degrees is equal to reciprocal of this 2 over square root of 3 siya. Okay, so 2 over square root of 3, kapag ni-rationalize natin, magiging 2 square root of 3 over 3. Okay, so this will become 2 square root of 3 over 3. Then ang cotangent 30 degrees is equal to the reciprocal of tangent 30 degrees. Gamitin na lang natin ito. Okay, kasi equal lang naman ang square root of 3 over 3 at saka 1 over square root of 3. Kapag nireciprocal natin ito, meron tayong square root of 3. So, dito sa tangent at cotangent, kung ang isa ay square root of 3 over 3, yung isa naman ay square root of 3. Okay, yun yung magka-reciprocal. Now, let's proceed to the 60 degree angle. So, kapag 60 degree angle, so ito naman yung ibabaloktot natin, yung hintuturo. So, ang sine 60 degrees is square root of 3 over 2. Okay, kasi tatlo yung natira sa baba. So square root of 3 over 2. Next, yung cosine naman natin, yung natira sa taas, square root of 1 over 2 is simply 1. Okay, so 1 over 2. Next, yung tangent natin, gagamitin natin ito. So yung tangent is itong nasa baba over nasa taas. So square root of 3 over square root of 1. Ang square root of 1 is simply 1. So, ang matitira ay square root of 3 lamang. So, square root of 3. Okay? So, para dun sa mga nalilito, square root of 3 over square root of 1 is equal to square root of 3. Okay? Next, yung cosecant natin, i-reciprocal natin ito, which is uh, 2 over square root of 3. Kapag ni-rationalize mo, ito yung sagot niya. So, 2 square root of 3 over 3. Okay, Next yung second 60 degrees reciprocal ng cosine which is equal to 2 And then yung reciprocal ng square root of 3 Katulad na sinabi ko kanina Kung isa ay square root of 3 The other one is square root of 3 over 3 okay. So dyan lang naman umiikot yung values ng ating uh, trigonometric ratios of special angles Square root of 2 over 2, square root of 2 at 1 for 45 degree angle. Doon naman sa 30 at saka 60 degrees, 1 half square root of 3 over 2, 3 square root of 3 over 3, at saka yung 2 square root of 3 over 3.